Pero bago tayo magpatuloy ay pakilike ang ating video. Ganun din ang subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang mga uploads. A billionaires like Dalton Alvarez ay napilitang magpakasal upang sundin ang last will and testament ng namayapang kaibigan ng kanilang pamilya at magulang ni Diane Serrano. Nagalit si Dalton sa nilalaman ng testamento, ngunit wala siyang magagawa dahil nakasalalay dito ang kanilang kumpanya. Ganun din naman si Diane, nakasalalay sa pagpapakasal nila ang isang bahagi ng testamento na mahalaga para sa kanya. Kaya naman nagkasundo sila magpakasal at maghihiwalay din sa tamang panahon. Maiiwasan kaya ni Dalton na mahulog sa isang magandang doktora na kagaya ni Diane? Mapanindigan kaya niyang hindi ito ang kanyang tipong babae? Halina at samahan niyo akong muli sa isa na namang kwento ng pag-ibig na inyong kapupulutan ng aral at inspirasyon sa mga kwento ni Angelina. Parang mabibiyak ang ulo ni Dalton pagkagising niya ng umagang iyon dahil sa hangover. Kinapa niya sa side table ang kanyang cellphone at pinilit na minulat ang kanyang mga mata para tingnan ang oras doon. Fuck, bulalas niya nang makita ang 10:00 na pala ng umaga. Hirap pang tumayo dahil sa sakit ng ulo ay nagmadali siyang tinungo ang kanyang banyo at naligo. He took a quick shower at nagmadaling magbihis. He's already 30 minutes late na sa appointment niya ng araw na iyon. Ngayon kasi babasahin ng abogado ng mga Serrano ang huling testamento na namayapang kaibigan ng kanyang ama. And he's clueless kung bakit pati siya ay kailangan na nando doon. Hindi maipinta ang mukha ng kanyang mga magulang pagdating niya sa bahay ng mga Serrano. Nasa loob na sila ng opisina na naturang bahay ng mga oras na iyon. Sorry for being late. Kalmado niyang saad sa mga magulang na tanginadatnan lang sa naturang opisinang iyon. That's useless. Agad na singhal ng kanyang ama. Kibit-balikat lang ang isinagot niya rito. So, are you done? Tanong niya dahil silang tatlo lang naman ang nasa opisinang iyon. Napalingon siya sa pinto ng opisina nang marinig iyong bumukas at iniluan niyon ang isang magandang babae. Nakabistida ng itim at sa likuran nito ang isang may katandaang lalaki na nakasuot ng salamin. Beautiful. Hindi niya na malayang napatulala siya na makita ang babae. Kung hindi pa siya sinuko ng kanyang ama, ay hindi pa niya hihiwalayan ng tingin ito. Ang malamlam nitong mga mata na may mahahaba at makakapal na mga pilik mata. The beautiful lips and nose are perfect. Bigla siya natigilan sa pag-aanalisa sa babae nang makita ang disgusto sa mukha nito. Napatikhim siya para alisin ang pagkapahiya. He was about to say his apologize nang walang emosyong nagsalita ang babae. You can start now, attorney. Wika ng babae at sininyasan silang magsiupo na din sa harapan ng may kahabaang mesa sa loob na naturang opisina. Kahit ang ganda ng boses niya, ilang sandali pa ay nagsimula ng basahin ng abogado ang mga dokumento. At sa bawat salitang binibigkas ng abogado ay ang unti-unting pagbango ng galit sa dibdib ng binatang si Dalton hanggang sa hindi na niya nagustuhan ang mga nilalaman ng naturang testamento. Unti-unti siyang napapakuyom sa kanyang palad at sa madilim na mukha ay tumingin siya sa babaeng nasa kanyang harapan. Wala siyang mabasang emosyon mula rito. At bago pa natapos si Attorney Rojas sa pagbabasa ay marahas siyang napatayo sa kinaupuan kasabay ng ubod lakas ng pagpalo ng dalawang palad sa ibabaw ng kaharap na mesa. Iyan ay kalukuhan. Dumagundong sa buong opisina na kinaruroonan ni Diane ang boses ng binatang si Dalton Alvarez nang marinig ang nilalaman ng testamento ng yumaong ama. Halos matumba ang silyang kinauupuan ng binata sa marahas nitong pagtayo. She was expecting it.
dahil habang pinabasa ni Atty. Rojas ang mga dokumento, ay kita niya ang disgusto sa mukha ng binata. Pero hindi pa rin niya napigilan ang bahagyang pag-igtad dahil sa pagbulyaw sa ginawa ng binata. Dalton, iho, tanging na sabi ni Mrs. Alvarez sa anak. Dahil kahit ito ay parang natatakot sa galit na nakikita sa binata ngayon. Bakit ako nasali sa walang kwentang dokumentong yan, attorney? Hindi rin nagawang makasagot agad ng pobreng abogado dahil sa nakikitang galit ng binata. Dalton, relax. Ang ama ng binata na sinubukang hawakan ang galit na anak pero maagap initong ipiniksi ang sariling kamay. Diane felt the urge to shout at the man pero nagpakatimpi-timpi siya. Sa pinakaayaw niya sa lahat ay ang mga taong walang modo at walang galang sa mga magulang. Relax! Malakas ulit na bulyaw ng binata. How can you tell me to relax kung ganyan ang madidinig ko sa mga basurang papel na yan? Pasensya na po, Mr. Alvarez. She can't take it anymore. Kagaya nito, ay galit din siya. But never she will talk rudely sa mga tao. Finally, you talk. Singhal nito sa kanya. Nagsimula siya magbilang sa isip. Nagsisimula ng ilabas ng lalaking ito ang demonyo sa kanya. Walang emosyong nakipagtitigan siya sa lalaki. Lihim siyang napangiti nang ito ang unang nag-iwas ng tingin. I myself is angry about my father's testament, Mr. Alvarez. Wika niya na hindi ibinababa ang tingin sa lalaki. She's calm and collected habang sinasabi ang mga salitang iyon sa binata. But I'm professional enough to hold my eager and I guess it's useless action. Kahit pa pareho tayong lumuha ng dugo dito para lang hindi matuloy ang nakasaad sa mga papel na yan. Bahagya niyang tinapunan ng tingin ang mga dokumentong hawak ni Attorney Rojas bago muling tinitigan sa mata ang binata. And please, refrain of calling those papers a trash in case you wanted to pay respect at sa namayapa kong ama. Well, hear this out, Miss Serrano. Wika nito itinukod ang dalawang palad sa ibabaw ng mesa at halos magliyab sa galit ang mga matang tumingin sa kanya. I don't give a fucking care if I look unprofessional to you. Your late father just did one thing that I hate and I won't let anyone command me like a string puppet. Dalton, anak, nag-aalalang wika ng ina ng binata. Let's talk this matter in calm and nice way. Siguro naman ay may magagawa tayo para hindi tuluyang ma-freeze ang mga properties natin. Do you think I would buy that, Dad? Kalmado man, ay nasa mukha pa rin ng binata ang nagbabagyang galit. I'm not that stupid para hindi maisip na may kinalaman ka sa basurang papel na yan. Bahagyang tumaas ang sulok ng kanyang labi na nag-atubila ang binatang tawagin basura ang mga testamento ng kanyang ama. Is there something we could do para mapawalang bisa ang mga nakasulat sa testamento ni Daddy, Attorney Rojas? I'm sorry, iha. May pag-aatubili sa kilos ng sagot ng abogado. There is nothing we could do to make it null and void. Hindi naman siguro lingid sa kaalaman nating lahat that your father is one of the best lawyer that this country has. But sadyang, ibinitin na matanda ang sasabihin. Get to your point, attorney. Hindi naman napigilang magtaas ng boses ni Dalton dahil sa pambibitin na ginagawa ng matandang abogado sa harap nila. Blanco ang mukhang tumingin ang dalagang Serrano sa kanya dahil sa ginawa niya. Tumikim ang abogado at nagpatuloy sa pagsasalita. Nakasaad sa huling parte ng testamento na mawawala ang bisa ng lahat na nakasaad dito kung sa loob ng isang taong pagiging mag-asawa ninyo at walang pagmamahalang mabuo, then every properties that involved her ay maibabalik sa tamang may-ari. That's a lot of bullshit. Muling pinuno ng barito ng boses ni Dalton ang buong silid na kinaroroonan nila nang marinig ang sinabi ng abogado. Galit ang mukhang hinarap niya. Hanggang sa sandaling iyon, el kalmado pa rin ang dalaga. Anong akala ng ama mo sa akin, tanga? Hindi ako magpapakasal sa kahit na sinong babae. At mas lalong, hindi ko hahayaang kamkamin ng pamilya mo ang pag-aaring pinaghirapan kong ibangon. Mas tumindi ang galit na nararamdaman ni Dalton nang hindi pa rin kakitaan ng kahit na anong emosyon ang babae sa harapan niya. Is she for real?
hindi makapaniwalang tanong niya sa isip. Hindi lang ang pag-aari ng pamilya mo ang nakasalalay dito, Mr. Alvarez. Kalmado at walang emosyon na wika ng dalaga sa kanya. She's looking at him straight in the eyes. Mine is also at risk. At risk? May ash. Hindi napigilang tura ni Dalton. At sa kauna-unahang pagkakataon, ay nakitaan niya ng emosyon ang babaeng pinamulahan ito ng mukha dahil sa medyo bulgar na sinabi niya rito. Kahit paano, may emosyon ka pala, tura niya sa kaharap. Mariin ang pagkakatikom nito sa bibig nang tingnan siya nito ng masama. Dalton, saway ng kanyang ama, watch your mouth, will you? Pwede ba, Dad? Stop playing innocent, singhal niya sa ama. Bigla siya napapiksi sa kanyang kinatatayuan. And you know what? Hindi ko alam kung ba't pa ako nandito eh. This is just a waste of time. Wala na nakapagpigil pa sa binata nang marahas siyang tumalikod at agad na lumabas sa naturang opisina. I'm very sorry for my son's behavior, Iha. Hinging paumanhin ni Mr. Alvarez sa dalagang si Diane. That's fine, Tito. Tipid niyang sagot at bahagyang ngumiti sa kaharap. Our son really had a bad temper. Nahiyang wika naman ang ginang sa kanya. That's explained, bulalas ng abogado. Well, I understand. Kung ganun man ang naging reaksyon ng anak ninyo, Tita, sino ba ang hindi magwawala kapag pinilit kang magpakasal sa isang taong hindi mo naman kakilala? May alam po ba kayo sa nilalaman ng testamento ni Daddy, Tito? Naisip niyang itanong dahil sa sinabi ng anak nito kanina. Bumuntong hininga ang matandang lalaki. Honestly, yes, Iha. Pero hindi ko inaasahang siseryosuhin ito. Biruan lang namin ito noon. At inilagay pa talaga niya ito sa testamento niya. Alam niya nagsasabi ito ng totoo dahil nakita niya ang pagkagulat nito kanina habang binabasa ni Attorney Rojas ang mga dokumento. Anong ibig mong sabihin, Manolo? Tanong ng asawa nito. Well, as a father myself, naiintindihan ko ang worries ng daddy mo, Diane. Sa nagtatanong na hitsura, ay tumingin siya sa matandang lalaki. Your dad is worried for your future, Iha. Not financially, of course. Agad nitong bawi ng gulat niyang napatingin dito. Maliban sa pagiging kilalang abogado ng kanyang ama, ay may shares din ito sa kumpanya ng mga Alvarez. Ama rin niya ang legal advisor ng naturang kumpanya. Idagdag pa ang pag-aaring hospital ng pamilya ng kanyang ina. Kaya nagulat siya kanina sa naunang pahayag ng kaharap. So, saan nagwo-worry ang daddy ko kung ganun, Tito Manolo? You are the only child, Iha, at babae pa. Wika na matandang lalaki. Your late parents, especially your dad, dream of you marrying someone na makakasama mo sa pagtanda mo. Nakikita nila kung gaano ka kaseryoso sa pag-aaral mo noon. That you don't even have time to go out and enjoy your life. And more importantly, wala kang oras para pumasok sa isang relasyon. I don't get it, Tito, wika niya sa kaharap. It means your father wanted you to build a family of your own, Iha. Dahil natatakot silang maiwan ka mag-isa kapag nawala sila. At sa malungkot na tinig, ay nagpatuloy ang kaharap. And it happened, Durgan. Hindi na naman niya maiwasang maluha nang maalala ang kanyang mga magulang. Para sa kanya, ay isang malaking bangungot ang pagkawala nila nang sabay dahil sa isang aksidente. She loved her parents so much. Kahit na hindi siya totoong anak ng mga ito, ay higit pa sa isang tunay na anak ang naging trato nila sa kanya. She was legally adopted. By then since she was born, her adopted mother doesn't have the ability to have a child. Anak siya sa pagkadalaga ng kapatid ng kanyang ina. Namatay ito sa panganganak sa kanya, kaya hindi niya ito nakagisnan pa. And as of her real father, hindi rin ito nabanggit sa kanya ng kanyang kinalakihang magulang. Kaya wala siyang alam sa pagkatao ng kanyang biological father. Pero bakit nasali ang anak ninyo dito, Tito? Gaya ng sinabi ko, Iha, nagbibiroan lang kami ng daddy mo. Sa tingin ko noon, tungkol sa inyo ng anak ko. Kagaya mo, only child din siya. Tawit hindi namin pinoproblema ang kawalan niya ng love life. Ang problema namin
ay ang kawalan niya ng interes sa kasal. And by that, your father and I jokingly thought of getting you and my sons into arranged marriage. He's not a marrying type of a man, iha, saad ni Mrs. Alvarez. Pero kaliwat kanan ang babae niya, at doon ako nababahala, minsan sa anak naming iyon, na baka ikapahamak niya ang pagiging babaero niya. Hindi na siya nagtaka pa kung marami man ang babaeng pumapatol dito, dahil ayaw man niyang aminin, their son is an epitome of perfection in terms of physical attributes. Bumagsak nga lang ito sa kagaspangan ng ugali, at sa isiping iyon, ay muling bumalong ang inis niya sa pinatang Alvarez. Kung gaano ito kagandang lalaki sa paningin niya, ay ganoon naman ang ikinapangit ng ugali nito. Kung hindi lang sa pagbibigay respeto niya sa mga nakakatandang kasama nila sa opisinang kinaroroonan nila ngayon, ay nung kanahayaan niya itong magmura sa harapan nila kanina. Bumalik ang pagkabahala sa kanyang dibdib nang maalala ang kinakaharap na problema ng sandaling iyon. Pinangarap din niyang makasal balang araw, but the thought of uttering her marriage vows to the likes of Delton Alvarez, it's not a dream already for her. Ngunit isang bangungot na ayaw niyang isipin. Marahas na naibato ni Delton ang mga hawak na papel nang hindi mawala-wala sa utak niya ang last will and testament ng yumaong abogado na si Attorney Francisco Serrano. Fuck! Mariining uwika na napahilamos sa kanyang mukha. Galit siya. Dahil para siyang isang bagay na lang na ginawang pain ng abogado sa anak nito. Hindi siya umalis agad kanina nang lumabas siya sa opisina kung saan binabasa ang mga huling habili ng abogado. Kaya narinig niya ang mga pinag-uusapan ng kanyang mga magulang at ng dalagang Serrano patungkol sa pagkakadawit ng pangalan niya sa naturang mga dokumento. Maaaring nautakan siya ng mayapang abogado tungkol sa kasal. Pero hindi siya basta-basta naaayon lang sa mga nakasaad sa testamento. Hindi siya tinawag na walking nightmare ng mga empleyado nila sa kumpanya without any reason. Kumpanya nila ang nakasalalay ngayon and he will not let anyone na kunin lang sa kanila ang kumpanyang pinaghirapan niyang ibangon. They were being tricked once ng mga taong ni sa panaginip ay hindi niya maisip na lulukuhin sila. Sumampa siya noon sa kanyang lolo na hindi na ulit babagsak ang kumpanya nilang itinatag nito. Habang papunta siya kanina sa kanyang opisina, ay nakapagdesisyon na siyang umayon sa gustong mangyari ng yumaong abogado. Ganoon siya kabilis gumawa ng desisyon. Ayaw niyang pinapatagal ang isang problema. Kung kaya naman, gawa na iyon ang paraan kaagad, ay gagawa na niya. Hindi rin naman siya dihado na pakasalan ang babae. He was physically attractive to her. Sa unang kita pa lang niya rito kanina. Sa isiping iyon, ay pinagtaka niya ang sarili. Hindi siya basta-basta naa-attract sa mga babae, ngayon lang, at sa isang estranghera pa. Agad niyang pinalis sa isip ang bagay na iyon. Muling nabuhay ang galit sa dibdib niya nang maalala ang kasal. Kung iniisip na yumaong abogado na magiging madali sa anak nito, ang pakasalan siya. Well, he's wrong. Dahil sisiguraduhin niyang, hindi magiging sweet home ang isang taong pagsasama nila bilang mag-asawa. Anak nito ang sasalo sa galit na nararamdaman niya ngayon. Dahil sa pinakaayaw niya sa lahat, ay ang ginawa siya nitong parang inutil. So anong plano mo, Diane? Humugot ng malalim na paghinga si Diane bago humarap sa kaibigan nitong si Giselle. Honestly, I don't know, Giselle. Eksaktong isang taon nang namatay ang kanyang mga magulang. Kinailangan niyang umuwi ulit ng Pilipinas para sa last will and testament ng kanyang ama. Hindi niya akalain ganoon ang dahilan kung bakit umabot ng isang taon bago basahin ang mga testamento at hindi siya handa sa bagay na iyon. Idagdag pang kailangan niyang magdesisyon kaagad tungkol sa kasal dahil may ibinigay na palugit ang ama niya ukol dito at gahol na siya sa oras dahil kailangan na niyang bumalik agad sa Amerika para sa huling tatlong buwan ng unang taon niya for internal medicine residency training. Nagdesisyon siya sa Pilipinas na niya ipagpatuloy ang dalawang taon na natitira pa para sa training niya. You're running out of time, my dear friend. Saad ng kaibigan niya na mas nagpadagdag sa stress niya. Why don't you talk to Mr. Alvarez? I mean, Dayang Alvarez. Naisip ko na iyan, pero
Muli siyang napabuntong hininga ng maisip ang binata. Pero ano? Sa galit na ipinakita niya kahapon nang marinig ang last will ni Dad. Parang alam ko na kung ano ang magiging desisyon niya about this matter. I will not be surprised, wika ng kaibigan na nagpalingon sa kanya. Anong ibig mong sabihin? Dalton Alvarez is a tag as a devil in business world, Diane, and he is called a walking nightmare ng mga empleyado nila to add it up. Pinundol ng kaba ang dibdib niya sa sinabing iyon ng kaibigan. Wala namang kaso sa akin kung mapunta ang lahat sa kanya ang shares ni Dad sa kumpanya nila. What worries me here is the hospital, Giselle. Iyon ang talagang pinoproblema niya nang marinig ang huling habili ng kanyang ama kahapon na kung bakit pumayag ang kanyang ina na isali ang pag-aari nitong hospital sa kalukuhan ng kanyang ama. Well, maybe they really wanted to get up married. Natatawang tura ng kaharap. Alam ni Tito Francis na wala kang pakialam sa mga assets niya. Kaya siguro kinausap niya ang mami mo na ipain sa iyo ang hospital. I hate this. She can't help but to cry again in frustration. Agad siyang dinaluhan ng kanyang kaibigan at inalo. Everything will be alright, Diane. Your only option now is to talk to Dalton Alvarez. Humugot muna ng malalim na paghinga si Diane bago tuluyang pumasok sa magarang labi na pag-aari ng building ng mga Alvarez. Nagdesisyon siyang kausapin ang binatang Alvarez kinaumagahan. Hindi niya alam kung haharapin siya nito, pero nagbabaka sakali na din siya. Ma'am Serrano, you can now go up at 12th floor. Saan ang receptionist? Sa kanya nang sabihin niya rito ang pakay niya. Thank you, Aniya, at agad niyang tinungo ang kinaroroonan ng elevator. She never felt nervous as she is habang lulansa ng elevator. May parte ng isip niya ang nagsasabing umalis na lang. Pero nanatili pa rin siya. She is already there. There is no turning back. Agad nakaramdam na mabigat na aura ang dalaga pagkalabas niya sa naturang elevator. Lahat ng makita niyang empleyado ay halatang busy sa mga trabaho nila. Niwala siyang makitang nakatambay o kahit nag-uusap malang sa mga ito. Dahil doon ay dumoble ang kaba niyang kanyang nararamdaman ng sandaling iyon. Agad siyang lumapit sa isang mesa nang mabasa ang secretary sa nameplate ng babaeng nakaupo doon. At katulad ng iba, ay busy din ito sa pagtipa ng computer, keyboard sa harapan nito. Good morning, miss. Pukaw niya sa babae dahil hindi man lang nito napansin ang paglapit niya. Bahagya siya natigilan na makita ang kunot noon nitong mukha na tumingin sa kanya. Pero hindi siya nagpahalata dito. Good morning to ma'am, sagot naman ito. Nakahinga siya na maluwag na naging kalmado na ang mukha nito. I came here to talk Mr. Dalton Alvarez. May appointment po ba kayo sa kanya, ma'am? Agad bumagsak ang balikat niya sa tanong na iyon ng empleyado. Hindi niya maiwasang mapakagat sa kanyang labi sa pagkadismaya niya. Bakit ba hindi niya naisip ang bagay na iyon? I don't. Mahina niyang sagot sa kaharap. I'm sorry, ma'am. Hindi po kasi pumapayag si sir na istorbuhin siya kung wala kayong appointment sa kanya. Is he busy right now? I really need to talk to him, miss. Halos nagsusumamo ang boses na saad niya sa naturang empleyado. Wala naman pong araw na hindi busy ang boss namin, ma'am. Wala na siyang nagawa pa. Kasalanan din naman kasi niya. Akma na sana siyang tatalikod para umalis nang biglang bumukas ang opisina sa kanang bahagi niya.